The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Jesus said, I am the good shepherd. A good shepherd lays down his life for the sheep. A hired man, who is not a shepherd, and whose sheep are not his own, sees a wolf coming, and leaves the sheep, and runs away. And the wolf catches and scatters them. This is because he works for pay, and has no concern for the sheep. I am the good shepherd, and I know mine, and mine know me. Just as the Father knows me, and I know the Father, and I will lay down my life for the sheep. I have other sheep that do not belong to this fold. These also I must lead, and they will hear my voice, and there will be one flock, one shepherd. This is why the Father loves me, because I lay down my life in order to take it up again. No one takes it from me, but I lay it down on my own. I have power to lay it down and power to take it up again. This command I have received from my Father. My dear sisters and brothers, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Malalim po at malalim ang pagtingin at ang pagpapahalaga ng ating Panginoong Hesukristo sa Kanyang mga alagad. Siya po ang ating mabuting pastol. Meron siya nakikita sa mga tupa na karaniwan ay hindi po nating nakikita. Mga minamahal na kapatid sa ating Panginoong Hesukristo, ngayong linggo po ay tinatawag sa ating simbahan na linggo ng mabuting pastol, Good Shepherd. Kapag sinabing pastol, lagi na pong nakakabit yung salitang mabuti, Good Shepherd, marahil upang bigyan po ng diin ang katotohanan na nung panahon ng ating Panginoong Hesukristo, merong mga pastol na hindi mabuti. Kahit po sa ating panahon ngayon, maaari nating sabihin na merong mabuting pastol at merong ding hindi mabuti. Ang mabuting pastol ay yung taong nangangalaga sa kanyang mga tupa. Inaalam niya ang status, ang kondisyon ng kanyang mga tupa. Tinitingnan niya kung kanyang mga tupa ay malusog. Tinitingnan niya kung sila'y pumapayat ba, sila ba'y tumataba. Tinitingnan na mabuting pastol ang lugar ng mga tupa. Yung kanila bang pastulan ay sagana, doon ba'y maraming makakain na damo. Tinitingnan ng mabuting pastol hindi lamang yung lugar at kalagay ng mga tupa, tinitingnan din ng mabuting pastol ang kanilang kaligtasan. Meron bang banta ng panganib na nakaamba doon sa kanyang mga tupa? Pero higit sa lahat, ang mabuting pastol ay meron pong puso para doon sa kanyang mga tupa. Itong pinagkaiba niya doon sa masamang pastol. Ang masamang pastol ay sinasabing bayaran, upahan. Ang mabuting pastol, ibang pagtingin sa kanyang gawain. Tinitingnan niya po ito hindi lamang bilang isang trabaho. Tinitingnan niya ito bilang isang bokasyon, isang panawagan ng Panginoong Diyos na dapat niyang gampanan. Kaya nga naman, ang mabuting pastol, kung nandiri yan ang panganib, handa rin niyang ibigay ang kanyang buhay. Ilagay ang kanyang buhay sa panganib at kung kinakailangan, maaring ibigay niya hanggang sa kamatayan. Sa ating pagbasa, yung masamang pastol, kapag dumating yung mga wolf, no, tatakbo, palibasay, wala silang puso para doon sa kanilang mga tupa. Makikita po natin na napakalapit ng relasyon ng mabuting pastol sa kanyang mga tupa. Doon po sa Roma, noong unang panahon, unang 200 taon ng mga Kristiyano, nung sila pa'y pinepersecute, nagtatago sila sa mga catacombs,
sa libingan, sa ilalim, no, underground. At ang unang simbolismo na kanilang ginamit ay hindi po ang krus, sapagkat natatakot silang kung ikaw ay related sa krus, eh baka ikaw ay mapatay din. Isa sa mga unang icon na kanilang ginamit ay si Jesus na pasan-pasan ang isang tupa. Ito po, kung maalaala natin sa Ebanghelyo, merong isang tupang nawawala. Pilit na hinanap ng ating Panginoong Hesukristo ng mabuting pastol. Siguro kaya nawala yon, sapagkat yung 99 ay hindi naman nawala. Pwede sanang sisihin ng pastol yung isang nawawala. Kasalanan mo, bakit ka nawala? Eh bakit yung 99 hindi naman nawala? Pero ibang nakita ng mabuting pastol, hinanap niya yung nag-iisang nawawala. At nung kanyang matagpuan, kanyang pinasan at ipinisan muli doon sa kanyang tupa, meron siyang nakikita, meron siyang sariling pananaw na maaring hindi pananaw ng karamihan sa atin. Sa Ebanghelyo, matatagpuan din natin na minsan ang ating Panginoong Hesukristo ay nasa templo at habang nanduroon siya, nakita niya yung mga tao nag-aabuloy sa templo, iba't ibang inihuhulog na dami ng salapi, merong isang balo na naghulog ng isang pusing. At napansin ng ating Panginoon, yung balo na yon, pwede nating sabihin na insignificant, sapagkat ang mga babae ng panahon na yon ay hindi mataas ang lugar sa lipunan, lalo pa balo siya. Pero tinawag ng ating Panginoon ang mga alagad upang turuan ng isang leksyon. Ang sabi niya, nakita niya yung balong yon, ang daming naghuhulog. Pero yung balong yon, isang pusing lang ang hinulog. Pero sa mata ng Panginoong Diyos, siya yung higit na naging kalugod-lugod. Bakit? Sapagkat bagamat iisang kusing, halos wala ng halaga, eh yun na lamang natitira niyang pera. Ibinigay niya ang lahat-lahat ng nasa kanya. Siya'y isang mabuting pastol at pinapaalala sa mga alagad ng mabuting pastol ay nagbibigay ng lahat-lahat ng nasa kanya. At ganoon ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo sa krus. Binigay niya ang lahat, ang kanyang buong pagkatao, ang kanyang buong buhay. May nakita ang ating Panginoong Hesukristo dun sa babae, maaaring insignificant sa mata ng buong bayan. Pero sa mata ng ating Panginoon, merong kakaiba. Sa ating unang pagbasa, ang banggit ay the stone rejected by the builders has become the cornerstone. Yung bato na nanduroon sa sulok, siya pa ang naging parang pundasyon, panulukang bato. Napakahalaga. Sa iba, yung isang bato, maaring nasa sulok lang yan, walang halaga yan. Pero sa ating Panginoong Hesukristo, kakaiba, may nakita siyang importansya doon sa nag-iisang bato. Ngayong linggong ito, ay tinatawag din po sa ating simbahan na pandaigdigang araw ng pagdarasal para sa bukasyon, Vocation Sunday. Kapag pinag-usapan po ang bukasyon, maaaring ang unang papasok sa ating isipan at puso para sa mga pari yan, para sa mga magmamadre yan. Pero ang katotohanan po, lahat tayo tinatawag ng ating Panginoon sa iba't ibang larangan nga lamang. Ang mga magulang ay may pagtawag ng Panginoon. Ang mga lingkod bayan ay may pagtawag ng Panginoon. Marahil ngayong linggong ito, tinatawagan tayong lahat ng ating Panginoon na tingnan ang realidad sa ating buhay at sa ating mundo sa pamamagitan ng mga mata ng ating Panginoong Hesukristo. Kung paano tinitingnan ng ating Panginoong Hesukristo ang ating kapwa, marahil inaanyayahan din tayo na ganun din nating tingnan ang ating kapwa-tao. Ang isang bato na nasa sulok, naging napakahalaga. Tinatawag natin yan kuminsan sa lipunan, no? Yung mga marginalized, nanduroon na lamang sa sulok. Tawag namin mga Dominicans dyan ay yung mission to the frontiers. Yung mga nanduroon sa bingit, maaring bingit ng kamatayan,
dingit ng kahirapan, dingit ng pagdurusa, yung mga nasa gilid-gilid, minsan tinatawag natin mga taong nasa laylayan, wala sa sentro. At dahil wala sa sentro, ang pananaw ng lipunan ay walang halaga. Pero sa ating Panginoong Hesukristo, meron siyang kakaibang nakikita sa kanila. Binibigyan sila ng halaga na karaniwan ay bihira nating makita. Ngayong araw pong ito'y pang-anim na araw na dito sa Manaoag ng Community Pantry. Kami po'y nakigaya lang din. At nais ko pong ikwento sa inyo upang hindi upang ipagyabang, no? Sapagkat kami nakigaya lang din po. Pero nais ko ikwento sa inyo sapagkat kami natutuwa. Nung sinimulan po namin, nung Martes, ang nagsimula ay ang parokya, ang simbahan. Diyan lang po sa baba, sa harap na harapan ng simbahan, sa may plaza. Naglagay po ng iba't ibang mga gulay, no? Pinuno yun. Nakatatlong salin po ng Martes. Kaya naubos yung aming stock. Pero nung kinabukasan, no? Nung araw din dyan, nung makita ng mga tao, ba kinabukasan maraming tulong na dumating. Kinabukasan marami na naman. Kahapon marami na naman. Kala namin mauubos na. Pero ngayon, ang dami pa rin po, no? Na nagpapahatid ng tulong. Pati mga taga rito sa Manaoag na nasa ibang bansa, may nagpaabot na rin ng tulong. Kaya kami labis natutuwa, hindi dahil sa natutulungan yung mga kapuspalad, totoo yun, pero nakakatuwang isipin na yung mga tao na siguro naghihintay lamang ng oportunidad na makatulong, nung na-trigger, abay, lumabas yung kailang generosity. Nakita nila yung kabutihang loob na dapat gawin sa kapwa-tao. Ganon din po ang ating Panginoong Hesus. Tayo maraming kahirapan sa buhay, marami tayong imperfections, pero tinitingnan tayo ng Panginoon ng mga mata na mayroong kabutihang loob. Ang nakikita niya ay yung posibilidad sa buhay natin. At kapag ka nakita mo yung posibilidad sa buhay ng isang tao, lalong nagsisikap, hindi po ba? Kapag ka pinakita mo yung pagtitiwala sa isang tao, aba, lalo pong ginaganahan yung taong yon. At marahil, ganun din po ang bukasyon o panawagan sa ating lahat, na kahit sa anong larangan tayo nagtatrabaho o tinatawag ng ating Panginoon, gamitin natin ang mata ng ating Panginoong Hesukristo. Makita natin ng may kabutihang loob ang bawat isa. Kapag ka nakita mo yung kanyang posibilidad, yung kanyang kabutihang loob, may lumalabas po. Nakabatay ito sa pananaw ng Panginoong Diyos. Nakikita po natin sa ikalawang pagbasa, ganito ang sinasabi ng Panginoong Diyos, iba na ang pananaw sa atin. Nang tayo iligtas ng ating Panginoong Hesukristo, ang tingin ng Panginoong Diyos sa atin ay Kanyang mga anak. Biro po ninyo yun. Hindi ordinaryong tao. Kahit na tayo makasalanan, ang tingin ng Panginoong Diyos, mga anak niya tayo. Isang bagong ugnayan. Kaya ang sabi ni San Pablo, hindi na ako ito kung hindi si Kristo na nasa sa akin ang namumuhay sa akin. Tayo pong lahat ay anak ng Panginoong Diyos. Isang napakalapit na ugnayan. At kung tayo mga anak, ang ibig sabihin, meron po tayong wonderful destiny. Tayo itinadhana sa isang buhay na napakaganda. Hindi po ba? Yun ang ating dapat na asahan. Maaring sa panahon ngayon dahil sa pandemya, nakadepress ang ating sitwasyon sa buhay. Pero kung tatandaan po natin na dahil tayong mga anak ng Diyos, meron po tayong magandang paroroonan, meron po tayong napakagandang tadhana ng Panginoong Diyos. Di po ba't naka-inspire yan? Upang sa ganoon, sikapin po nating maabot at marating kung ano man yung nais ng ating Panginoong Diyos para sa ating lahat.
Ipanalangin po ninyo kaming mga pari, mga madre, obispo. Panalangin po natin si Pope Francis, lahat na naglilingkod sa simbahan, nawa kami maging mabubuting pastol. Panalangin po natin lahat na naglilingkod sa bayan, lahat ng public officials, mula sa Pangulo hanggang sa kalitliitang barangay, na nawa sila po'y maging mabuting pastol ng ating lipunan. Panalangin po natin ang mga magulang, nanay at tatay, at iba't ibang mga lingkod sa iba't ibang kawanihan, na sila rin po sana'y tingnan ang ating kapwa ng merong pagpapahalaga, ng merong pagmamalasakit, katulad ng sa ating Panginoong Hesukristo. Tayo pong lahat ay pwedeng maging mabuting pastol sa ating kapwa, sapagkat ang ating Panginoong Yesus nagbigay na po sa atin ng mabuting halimbawa. Binigay niya ang kanyang buhay para sa ating lahat. Ang pagtingin niya sa atin ay walang kapantay. Napakahalaga natin sa kanyang mga mata, pahalagan din po natin ang bawat isa.